Hello. Hello, Sir Jerry. Thanks for the like. With triple acne defense, treats acne from the inside, repairs skin, and prevents breakouts. Finally, Lactazid, the pimple expert. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Wala namang masamang ipakita ang pinaghirapan mo sa iba. Pero meron yung iba na para bang sumosobra na at hindi na nakakatuwa. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang mag-flex ng mga pinaghirapan mo? Git Mama Dijay. Dear Papa Dudut, mabuhay kayo buong team ng Barangay Love Stories sa number 1 radio station sa Mega Manila, Barangay LS 97.1 Forever. Ako nga pala si Brian, 35 years old at gusto ko lang idulog sa inyo ang problema at kwento ko tungkol sa babaeng nililigawan ko. Siya si Barbie, 25 years old at sosyal. Na-challenge ako noong simula dahil baka high maintenance, pero inassure naman niya ako na hindi siya ganong klase ng babae. Ora lang daw talaga niya ang pagiging sosyal. Kaya mas lalo ko siyang nagustuhan. Sa lahat ng mga babaeng nakilala ko, sa kanya talaga ako tinamaan ng gusto, Papa Dudut. Iba yung kilig na nararamdaman ko sa tuwing naiisip ko siya. Nasabi ko na nga rin yon sa dating kaklase at kaibigan kong si Martin. Binita ko talaga si Barbie sa kanya para suportahan nito ang feelings ko. 10 years ago nang magkaroon ako ng seryosong relasyon, Papa Dudut. 5 taon din kami ng ex kong yon bago ko nalaman na ipinagpalit niya ako sa isang matandang mayaman. Dinibdib ko yon ng sobra at mula noong nagkahiwalay kami, puro lang ako panghaharot sa mga babaeng nakikilala ko. Pero wala naman akong balak na seryosohin sila. Siguro dahil bukod sa hindi pa ako ready ay hindi rin ako totoong interesado sa kanila. Pero nung dumating si Barbie sa eksena, Papa Dudut, nagbago po ang lahat. Naramdaman ko ulit yung kilig at kakaibang saya kapag may nakilala kang taong gusto mo. Kapag kasama ko si Barbie, ang gaan lahat ng nararamdaman ko. Dinadaldal ko nga si Martin tungkol doon nang minsang nagkainuman kami sa bahay.
Panay lang ang kantsaw niya sa akin dahil sa wakas daw ay nadali na ako ni Cupido. Himala talaga na bigla kang nagpainom ah. Huwag mo nang punahin. Baka mausog at hindi na ito maulit. Iba talaga kapag in love. Handang gumastos, makapagyabang lang sa kaibigan. Kaya mo na ako. Ngayon na nga lang tumibok tong puso ko eh. Ang corny mo, pre. Bakit ganyan ka na? Napetsin ka ata ng sisig eh. Awat ka na sa pulutan ha. Sobra ka ha. Inaya nga kita mag-inuman para masuporta mo itong nararamdaman ko tapos panay-basag ka naman dyan. O sige na, magkwento ka na dali. Basta o-order pa ako ng sisig ha. Akong bahala sa lahat ng gastos ngayon. Basta makinig ka lang kasi ang saya ko talaga. Parang nahanap ko na si Dawan eh. Nakaw, delikado tayo ha. Ganyan na ganyan din linyahan ko kay Marie Chris dati. Pero nasan kami ngayon? Ayun, binlock na namin sa Facebook ang isa't isa. Naman akong takutin. Bakit? Kabado 20 ka na? Sinisira mo moment ko eh. Biro lang. O sige na, naniniwala na akong siya yung Dawan mo. Ano nga ulit pangalan niya? Barbie. Wow! Pangalan pa lang parang ang ganda na. Parang Barbie Fortesa ba ang datingan? Sa kinis at kasimplihan. Oo pre. Tapos yung kaseksihan para si Julian San Jose. Ang kalendaryo. Jackpot ka na dyan, pre. Huwag mo nang pakawalan. Hindi ko na talaga papakawalan. Alam mo nang matagal din akong broken sa ex ko eh. Kaya nga natutuwa ako na may nakilala ka na ulit eh. Pero sigurado ako, hindi ka na naman magpapakita sa akin kasi puro kay Barbie na yung oras mo. Hindi ako ganun ha. Anong hindi? Nung kayo ng ex mo nun, ni Anino mo, hirap hagilapin eh. Tapos nung nag-break kayo, lagi mo akong kinukulit. Tsaka ka lang nakakaalala kapag single at miserable ka eh. Huwag ka mag-alala. Kahit maging kami ni Barbie, hindi na tayo magagaya tulad ng dati. Magkakaroon pa rin ako ng time sa'yo. Kinilabutan ako, pre. Parang bromance ah. Parang kapit mo ako, parang yun yung tunog. Ano ba yan? Manira ka talaga kahit kailan. Pero hindi ka pa pala sinasagot ng Barbie mo? Okay lang naman sa akin. Hindi naman ako nagmamadali. Ayos lang sa akin to para mas makilala pa namin ang isa't isa. Mabuti yan, pero dapat huwag rin masyadong mabagal, ha? Kasi baka mamaya masalisiyan ka pa. Tapos yung mga kasabayan mo, itsurang Raver Cruz, tas may pubs na mala David Licauco. Yari tayo. Teka, paano mo nalaman na may abs si David Licauco? Siyempre, nakafollow ako sa kanya sa Facebook. Top fan nga niya ako kasi pinupusuan ko lahat ng pictures niya. Hindi ko pinalalampas. Abado ako sa'yo ha. Kala ko babae nga hanap mo. Si David Licauco pala. Gumaganti ka sa pangaasar ha. Eh, tinan mo, makakabawi ako sa'yo, umanda ka. Pero pre, seryoso na to. Masaya ako para sa'yo. At sana si Barbie na nga talaga. Kasawa ka kasing makita na palipat-lipat ng babae. Talo mo pa mga bubuyog. Alam mo di magtatagal, magwuwelga na sila. Talo mo pa sila sa pag-ikot sa mga bulaklak eh. Hindi na ako lilibot sa ibang bulaklak. Si Barbie, sapat na. Basta tandaan mo rin pre, kapag broken ka kay Barbie, pwede mo akong ayahin uminom. Basta libre mo lahat, lalo na yung sisig. Loko, hindi ako mabobroken kay Barbie. Itaga mo yan sa abs ni David Licauco. Nagkantsawan pa kaming muli ni Martin at saka pinagpatuloy ang masayang inuman. Kung saan sana napadpad ang usapan namin. Pero hindi matanggal sa isipan ko si Barbie, Papa Dudut. Kahit mag-ausap kami ni Martin ay panayang sulyap ko sa cellphone ko. Magka-chat kasi kami ni Barbie at hinayaan naman ako ni Martin kahit alam niyang wala sa inuman ang focus namin. Panay na lang din ang kantsaw niya sa akin dahil hindi ko na raw matanggal ang ngiti ko habang kausap si Barbie. Paano ko ba naman kasi gagawin yun punong-puno ng kilig ang dibdib ko? Iba talaga si Barbie. Kahit sa ex ko noon ay hindi ko yon naramdaman. Feeling ko talaga si Barbie na ang the one. Nakadagdag din kasi na masipag siyang mag-reply sa panghaharot ko sa kanya.
Kaya mas ginanahan ako, Papa Dudut. Nakilala ko si Barbie sa isang kasal ng katrabaho ko. Mabuti na nga lang at pumunta ako. Hindi sana ako pupunta dahil masyado akong bitter. Ayokong makakita ng mga taong masasaya dahil in love sila. Pinilit ako ng katrabaho ko na umattend dahil may ipapakilala raw siya. Noong una pumayag ako kasi naisip ko na isang panibagong babae ang haharutin pero hindi bibigyan ng commitment. Pero nagkamali ako, Papa Dudut, dahil nung pinakilala na si Barbie sa akin, hindi lang harot ang gusto kong mangyari sa amin. Gusto kong mag-seryosohan na kaming dalawa. Buong gabi, kaming dalawa lang ang magkausap. Napansin na ngayon ang lahat kaya kinansyawan kaming dalawa. Wala kaming pakialam noon, Papa Dudut. Masyado kaming masaya para intindihin ang pang-aasar ng ibang tao. Brian, okay lang ba sa'yo na dito tayo kakain? Nagulat nga ako na dito tayo kakain. Hindi ba mahal dito? Napapanood ko to sa mga vlogger eh. Oo, pero masarap naman daw ang pagkain dito. Tsaka maganda rin ang ambience. Bawing-bawi sa ibabayad natin. Ako magbabayad dito. Ako nagyaya eh. Talaga ba? Hindi ba nakakahiya? Ayos lang, ano ka ba? Lalaki ako. Kaya dapat ako magbayad. Eh, pwede naman ako mag-ambag para hindi naman tunog abusado. Ang ambag mo lang ngayon, pangitiin ako. Makakapag-ambag ka ba nun? Nako, mabubusog ka sa ambag ko. Tara, order na tayo. Boom! Mahal nga rito. Grabe ang presyohan ha. Nakita mo? Huwag na lang ba tayo rito? Pwede naman tayong lumipat sa mga turo-turo kung yun lang ang afford mo. Aray naman, nasaling ang pagkalalaki ko doon. Kaya ko to, nag-inarte lang ako. Hindi tayo lilipat sa turo-turo. Ang ganda pa naman ang suot mo ngayon. Bagay sa presyo ng mga pagkain dito. Salamat ha. Pinagkandaan ko talaga tong date natin kaya nagmaganda ako. Kala ko nga nasobrahan ako eh. Wala nang masosobra pa kaysa sa presyo ng kanin nila rito. Grabe! Talagang 120 ang isang order ng plain rice na mayroong celery sa ibabaw? Parang masama talaga ang loob mo na kakain tayo rito, no? Huwag na lang kaya natin ituloy to. Ako na tong nahihiya eh. Uy, ikaw naman. Nagbibiro lang ako. Hindi tayo aalis. Kaya akong magbayad dito. Umorder ka lang dyan. Akong bahala. Okay lang ba kung umorder ako ng steak? Magkano ba steak nila dito? 2.5 lang naman yung pinakamura. 2.5? Pinakamura pa yun. Bill ko na yung sa kuryente na isang buwan na. Okay, ganito na lang. Ako na magbabayad sa steak tapos ikaw na magbayad sa plain rice mo. Alam mo, kanina yung papasimple sinusugatan ng pride ko eh. Pero okay lang yan kasi type talaga kita eh. Kaya kahit 5K pa yung steak na yan, babayaran ko pa rin yan. Kahit maputulan na kami ng kuryente sa katapusan. Ikaw talaga puro kabiro. Uy, seryoso ako ha. Mukhang mapuputulan kami ng kuryente sa katapusan kapag umabot tayo ng 5K dito. Alam mo, hindi ko na talaga alam kung seryoso ka na o nagbibiro ka pa. Isa lang ang dahilan na pagsiseryoso ko. Ano yun? Ikaw! Kaya huwag mong bibiruin itong feelings ko para sa'yo ha. Kasi pag nasaktan ako, seryoso to. Ayoko na ulit magmahal. Bakit ang corny mo? Corny naman talaga ang tao kapag nagmamahal, di ba? Che! Ano, order na tayo? Uy, okay lang talaga ha. Kahit umabot tayo ng 5,000. Oo naman! Kung talagang love language mo ang steak, sige, ibibili kita kahit 10,000 pa yan. Brian? Ano yun? Mamaya pag dumating yung mga order natin, picturean mo ako kasama yon ha. Dapat kita rin yung logo ng restaurant na to para alam nila kung saan tayo kumain. Okay lang ba? Huwag mo na itatapon yung resibo ha, kasi sasama ko yan sa imamay day ko. Huwag mong lukutin para naman hindi nakakahiya sa makaka-view. Tara, order na tayo. Papa Dudut, hindi ko naman minamasama ang gustong mangyari ni Barbie. Ano lang ba naman yung picturean ko siya kasama ang mga malaginto na presyong steak na gusto niyang orderin. Kahit isama pa niya ang resibo ng kabilang table ay wala ring problema sa akin. Ganoon naman kasi ang uso lalo na para sa mga Gen Z. Kailangang i-flex ang good moments. Natuwa lang din ako na siguro i-consider ni Barbie na
good moment yung date namin. Noong dumating na nga yung mga order namin ay panay ang picture ko sa kanya. Lahat ng anggulo na gusto niya. Nahirapan pa akong isama pati yung logo ng restaurant kasi nga medyo malayo yun sa amin. Pero nagawan pa rin namin yon ng paraan. Kumukulo na ang sikmura ko pero hindi pa kami tapos magpicturan. Medyo lumamig na yung mga in-order naming steak at hindi na tuloy nakakatuwang kainin. Pero ayos lang kasi nakita ko naman ang saya ni Barbie. Priceless moment na yon sa akin. Panay ang check niya sa mga pictures na kuha ko sa kanya, Papa Dudut. Halos hindi na nga rin niya ako kausapin dahil nakatutok na siya sa cellphone niya. Pinost na pala niya kaagad pagkatapos niyang lagyan ng mga tamang filter ang pictures. Hinayaan ko pa rin siya kahit gusto ko na sanang makipagkwentuhan sa kanya. Ang dami ko pa namang baong kwento sa kanya tungkol sa sarili ko. Pero mukhang mas interesado siya sa mga pangpupuso ng mga friend niya sa Facebook. Nakafeel ako ng lungkot ng gabing yon. Dahil hindi man lang kami masyadong nakapag-bonding, Papa Dudut. Tapos mahigit 5,000 piso pa ang ginastos ko. Sa madaling sabi, parang looking investment yon sa akin. Pero ayos lang kasi nakita ko namang masaya si Barbie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. May kaya naman ako sa buhay, mga kabarangay. Hindi ko lang kasi yon pinagsasabi sa iba dahil pakiramdam ko ay hindi naman kailangan. Galing ako sa mayamang angkan sa Batangas. Nambunan na rin ako siyempre ng yaman pero gumawa pa rin ako ng sarili kong daan para mapatunayan ang sarili ko. Hindi ko inasa sa pamilya ko ang ikakaunlad ko, Papa Dudut. Proud ako sa sarili kong pagod at tiyaga ko ang nagtulak sa akin sa maayos na buhay. Madalas akong mailang kapag binabati ng mga kakilala ko ang yaman ng pamilya ko. Ayokong umakto na parang may ambag ako roon. Oo, at swerte akong napunta ako sa pamilyang hindi problemado sa pera. Pero mas gusto kong sa sarili kong gawa ko nagkaroon ng ipangbabayad ko sa lahat ng mga kailangan ko sa pang-araw-araw. Magkaiba naman kami ni Barbie. Hindi siya lumaki sa mayamang pamilya, pero nagsumikap din naman siya tulad ko. Hindi nga lang din talaga ganun kalaki ang kanyang sahod. Napansin ko na mahilig siyang bumili ng mga magagarang gamit at kumain sa mga mamahaling restaurant. Doon talaga kami nagkaiba. Mas trip ko kasi yung mga simple lang na gamit at nakakabusog na kainan kahit na hindi ito kamahalan. Pansin ko kasi na puro branded ang gamit ni Barbie. Nung una ay nakala kong mayaman talaga siya pero nalaman ko na galing siya sa hirap at kahit papaano ay nakakaraos naman. Pinaliwanag niya sa akin, Papa Dudut, na mahilig lang talaga siya sa mga mamahaling gamit dahil nawawala raw ang stress niya sa buhay kapag nakakabili ng mga yon. Ang importante naman daw ay wala siyang natatapakang tao sa mga hiling niya at hindi pa naman daw siya nababaon sa utang. Hindi man ako komportable sa naging sagot niya pero tinanggap ko yon. Kaya lang ay parang na-turn off ako minsan nang mag-date kami sa isang luxury mall. May ginawa siya at hindi ko yon nagustuhan. Grabe! Ang bango talaga ng mga shala na mall, no? Ibang-iba sa mga mall na pangmasa. Ang lakas makayaman. Bihira ako pumunta rito kasi mamahal nga ng mga benta. Nakakatakot silipin yung price tag. Buti na lang at napapayag kita na dito mag-date. Na-experience ko rin sa wakas makapasok dito. Basta kung saan ka magiging masaya, doon tayo. Alam mo naman na yun. Nako, baka sa simula ka lang ganyan ha. Baka kapag sinagot na kita, hindi na kita mapasunod. Kahit kumuha pa tayo ng kasulatan na magiging under ako sa'yo habang buhay. Ikaw talaga. Pag ako sinumpong, baka totohanin ko yan. Sige ka. Uy, Brian! Ano yun? Tingnan mo tong bag na to. Ganda. Mukhang mahal. Huwag na natin lapitan, baka magasgasan. Ay, hindi pwede. Pasok tayo sa loob. Please. Gusto
ko lang talaga mahawakan tsaka mapicturan. Ang alam ko, bawal magpa-picture sa mga luxury bags pag hindi naman bibilhin. Para hindi raw magawa ng replika. Sino ba nagsabi sa'yo na hindi ko bibilhin? Ay, bibilhin mo nga. Joke! Siyempre hindi, no? Hindi ko yan afford, pero gusto ko lang hawakan. Magpunas ka maigi ng kamay mo, ha? Baka mamaya nagmamantika yung kamay mo. Naku, madali tayo niyan. Huwag ka mag-alala. Mukhang hindi ako susumpungin ng pasma ko ngayon. Halika na! Sabi nila, pagpapasok ka raw sa mga luxury shop, huwag ka raw papahalata na mahirap ka kasi hindi ka nila i-entertain. Mukha namang nahahalata na nila na hindi tayo mayaman. Kasi walang lumalapit sa atin para mag-assist. At mukhang ginajudge pa tayo nung isa rin sa sulok, oh. Hayaan mo siya. Hindi rin yan makakapalag sa atin kasi may SOCMED na. Huwag niya tayong ma-discriminate ha, kasi talagang ipopost ko siya sa Facebook. Hindi naman siguro tayo aabot sa ganun. Oh, sige na, hawakan mo na yung bag para matapos na makakain na tayo. Huwag mo ko madaliin. Moment ko to. Brian, ang ganda ng bag na to. Tingnan mo, tingnan mo. Handa na sa paghawak, ha? Kasi tinitignan na nila tayo, eh. Ayan, mukhang papalapit na yung isa. Huwag ka kasing kabahan. Harangan mo ko saglit. Marangan? Bakit? Para hindi nila makita na pipicturean ko tong bag. Bawal ng picturean yan. Kaya nga si simple tayo, di ba? Harangan mo ko dali bago sila makalapit. Sige, pero dalian mo, ha? Ayan, nakadalawang picture na ako. Okay na to. Tara na. Mabuti pa nga. May picture na ako. Hawak yung pangarap kong bag. Grabe yung kaba ko dun, ha? Buti, nakalabas na tayo bago nila tayo sasahin. Wala na akong pakialam sa kanila, no? Basta masaya ako na meron na ako ipopost mamaya sa Facebook ko. Ipopost mo talaga? Eh, hindi mo naman binili, ha? Kahit na, kunwari na lang na nabili ko na. Hindi naman nila malalaman yun. Konting crop lang sa pictures ko kanina. Magmumukhang sa akin na yung bag. Pero paano kung may ibang makahalata o makaalam? Eh, malalaman lang nila yon kapag sinabi mo. Kaya hindi ko mula yung bibig mo, ha? Atin-atin lang to. Okay? Nagmadali na nga kaming lumayo sa pwesto namin yon para makahanap na kami ng pwedeng maupuan. Panay na kasi ang pangungulit ni Barbie na maupo na kami para ma-edit at ma-post na niya ang pictures na kuha niya kasama ang pangarap niyang bag. Napunta kami sa isang Chinese restaurant. Mas ipopost kesa umorder. Ako na tuloy ang nahiya sa waiter na pabalik-balik para ma-check kung may orders na kami. Ang tagal din bago niya na-edit ang mga pictures. Kasi raw yung mga naunang inuna nito na ayusin ang edit niya. Nagmukhang hindi sa kanya yung bag. May gusto sana akong sabihin sa kanya pero alam kong ikakasama niya ng loob yun. Nakahiyaan ko na ring magpakatotoo sa kanya kasi ayokong ma-offend siya sa akin. Lalo na't gusto ko na talaga siya, Papa Dudut. Iniisip ko na lamang na yun naman na siguro ang huling beses na gagawin niya ang mga bagay na yun. Pero hindi nangyari ang iniisip ko. Sa next date namin, gusto ulit niyang bumalik sa luxury mall na yon para magsukat naman ng mga mamahaling damit at magpapanggap na OOTD niya ang suot niya. Buti sana kung binili niya pero pinahirapan niya lang ang mga nag-a-assist sa kanya. Wala siyang binili maski isa. Sabi niya hindi pa raw niya afford bilhin yon kaya makukontento na siya na i-post na lamang yon at magkunwaring sa kanya talaga ang mga yon. Wala naman daw magtatanong basta wag lang daw akong sasagot. Kung sakaling may mga has na magtanong tungkol sa mga ipinopost niya. Gano'n na siya kakomportable sa akin, Papa Dudut. Nakwento ko yon kay Martin nang minsan akong dumalaw sa kanila. Ayos talaga pag in love ka, eh, no? Napapadalas yung pagdalaw mo sa akin, tas bukod pa ron, palayan libre mo ng alak. Huwag sana kayo magkaroon ng problema ni Barbie para tuloy-tuloy itong biyayang natatanggap ko sa'yo. Ano kung sabihin ko sa'yo may problema kami ni Barbie? Ha? Ang bilis naman. Broken ka na ba agad sa kanya?
Red flag ba? Hindi ako broken sa kanya, pero red flag siya. Lahat naman ng tao may tinatagong red flag na iwinawagayway lang kapag komportable na sila. Yun nga eh. Masyado na siya naging komportable sa akin. Kaya hindi na siya nagatuloy na iwag-iway yung red flag niya. Ano ba kasing nangyari? Niloko ka ba niya? Manlalaki ba? Binastos ka ba niya? Parehong hindi. Huwag mo na akong pahirapang manghula, pre. Anak pa naman ng tipaklong eh. Hindi naman masyadong mahal tong painom mo para stressin mo ko kakahula sa problema mo kay Barbie. Grabe to. Nagiging red flag ka talaga pagdating sa alak, no? Eh ano nga kasing nangyari? Social climber siya. Ha? Paano mo nasabi? Mahilig siya mag-post sa Facebook ng mga mahal na gamit. Puso naman yan ngayon. Basta galing sa pinaghirapan mo, wala namang problema. I-flex mo lang. Yun na nga ang problema. Kasi hindi naman niya gamit yung piniflex niya. Andun pa sa mall naka-display yung gamit. Tapos, magpipicture siya. At ipopost niya sa Facebook na kunwari gamit niya yun. Baka naman nagbibiro lang siya. Alam mo naman mga kabataan ngayon. Hindi, iba yung kaso ni Barbie. Siya pa mismo nagsasabi sa akin na huwag ko ipagsabi sa iba na ginagawa niya yun. Kami lang daw dapat ang makaalam. Diyan ka naman red flag, pre. Kasi sinabi mo sa akin. Eh sinabi niya palang huwag mo ipaalam sa iba. Alam mo bagay kayo, parehong mapula mga watawat nyo. Iwagay-way mo pa yung iyo. Seryoso na kasi Martin. Kilala mo naman ako. Ayoko sa mga social timer. Wala naman siyang nasasaktang ibang tao sa ginagawa niya. Hindi naman niya ninanakaw yung mga yun. Picture lang naman. Hindi ba't parang pagdanakaw na yung ginagawa niya? Parang inakin niya yung isang bagay na hindi naman sa kanya. Inuwi ba niya? Hindi naman, di ba? Ulitin ko ha, picture lang yun. Huwag mo masyadong palakihin yung issue. Hindi naman na sana lalaki tong issue. Kaya lang paulit-ulit na nangyayari. Ako na yung naiiyak kada may pinupost siya na mamahaling restaurant at mga gamit. Minsan nga, may fine dining restaurant kaming nadaanan. Sabi niya, picturean ko raw siya doon. Kunwari kakatapos lang namin kumain. Itatag daw niya ako. Pero sumunod ka naman. Oo, kahit ayoko. Ay, parang ako na yung naiiyak sa ginagawa niya. Minsan nga, nasita kami doon sa jewelry shop na pinuntahan namin. Gusto niyo mag-picture habang suot yung kwintas. Nag-request siya na picture ako siya doon sa store. Doon daw sa area na hindi halatang jewelry shop. Para daw hindi mapansin na doon lang namin kinunan yung picture. Sinubukan namin maghanap ng pwesto. Tapos akala tuloy ng staff, itatakbo namin yung kwintas. Ang nangyari, pinaubad kay Barbie yung kwintas. Tapos pinaalis kami. Gusto pa sana niya i-post sa Facebook yung insidente para mabash daw sila pero pinigilan ko lang. Tinakot ko siya. Sinabi ko, kapag ipopost niya yun, malalaman ng friends niya sa Facebook na fake lahat ang ina-upload niya. Ayun, kung ano mabigla. O ay anong balak mo ngayon? Parang gusto ko nang tumigil sa panliligaw. Pero kapag naiisip ko yun, nahihirapan ako. Malamang, gusto mo na eh. Ano ba sa tingin mo pwede kong gawin ngayon? Siguro hayaan mo na muna. Basta wala naman siyang natatapakang tao, ayos pa rin yun. Ano bang mas pipiliin mo? Low-key at simpleng babae pero cheater naman? O yung ma-flex sa mga mamahaling gamit na babae pero mukhang loyal? Pili ka, pre. Natahimik ako sa sinabi ni Martin Papadudut. Imbes na maging klaro, mas naguluhan ang feelings ko para kay Barbie. May point din naman kasi si Martin, pero hindi niya maintindihan ang nararamdaman ko. Nag-change topic na lamang kami para hindi na ako ma-stress kakaisip sa kanya. Maayos naman kasi talaga si Barbie. Sa akin lang siya nagpapaligaw at alam kong loyal na siya sa akin. Ni minsan kahit may gwapong dumaan sa harapan namin ay hindi niya yon pinapansin dahil nakafocus siya sa akin. Ibang kilig na nararamdaman ko sa tuwing ginagawa niya yon. Malambing din siya at maunawain sa mga maliliit na kapalpakan ko. Hindi rin siya tinotoyo. Saka syempre, ang laking bonus na maganda siya at sexy. Ano pa bang mahihiling ko, hindi ba? Kaya lang, nadali niya kasi ang pinakaayaw ko sa isang tao. Yung pagiging social climber. Marami akong inaris sa buhay ko ng mga taong ganito. Lalo na yung mga hindi na nga afford ang marangyang lifestyle pero pinipilit pa rin para lamang may maipagyabang sa ibang tao. Nakakalungkot lang makakita ng mga ganito, Papadudut, at mas lalo lang akong nalungkot dahil kabilang si Barbie sa kanila. Gustuhin ko mang iwasang makita ang pagiging social climber niya pero hindi ko magawa. Paano ba naman kasi?
Kadedate namin sa kaka-date namin, mas lantaran niyang ipinakita ang pagiging social climber niya. In-overthink ko tuloy na baka gamitin niya ang pera ko para lamang magmukha siyang sosyal at angat sa iba. Parang hindi ko masisikmura yon, Papa Dudut. Parang hindi ko kakayanin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kinaya ko pa ba ang pagiging social climber ni Barbie? Oo, sinubukan ko pa rin. Nagkunwari na lamang ako na okay lang at lagi ko na lang iniisip ang good sides niya kapag nati-turn off na ako sa mga ipinapakita niyang pagiging social climber. Minsan nga ay gusto niyang manood kami ng sine pero dapat daw doon sa mga reclining chair para magmukhang premium at maisip agad ng mga tao na hindi regular na sinihan ang pinasukan namin. Maaga rin kaming pumasok sa loob ng sinihan para lamang makapag-oras siya bago magsimula ang pelikula. Pinakita rin niya ang mamahaling kape na hindi rin naman niya ininom daw dahil acidic siya. For the picture lang daw, Papa Dudut. Isang beses din ay nagsukat siya ng mamahaling sapatos, nagpa-pedicure siya at foot spa para bumagay sa sapatos na isusukat niya. Mahal ang sapatos na yon at alam niya sa sarili niyang hindi niya yon bibilhin. Pero kailangan pa rin niyang picturean para ma-post sa Facebook. Siyempre, inari na naman niya ang sapatos na yon kahit sinukat lang naman niya. Kasabwat pa nga ako dahil ako ang nag-picture sa panya habang suot niya yon. Ako rin ang nag-edit para magmukhang hindi floor ng mall o shop. Nakakahiya talaga yon pero ginawa ko pa rin kasi habang tumatagal, nahuhulog naman na ang puso ko sa ibang magaganda niyang kinikilos. Doon naman siya bumabawi. Pero pagkatapos niya makabawi, gagawa na naman siya ng mga bagay na agad kong hindi magugustuhan. Yun ang naging cycle naming dalawa, Papa Dudut. Napagod yung pa akong umaura, ha? Ang tagal mo kasi bago nakuha yung tamang anggulo, eh. Sorry. Hindi naman kasi ako magaling mag-picture. Sayo ko lang naman to ginagawa. Eh, dapat masanay ka na. Kasi kapag tayo na, ikaw na ang official photographer ko. Siguro, kaya mo naman ang gawin yung mag-isa. Hanga nga ako sa galing mo mag-picture eh. Huwag mo na ako idamay dyan. Hindi pwede, no? Kailangan pa rin kita. Para makarelate ka na rin sa mga boyfriend na taga-picture ng maaarte nilang girlfriend. Ay, hindi na ako makapaghintay na maging official na tayo. Bakit kasi hindi mo pa ako sagutin ngayon? Oy, may lakad ka ba? Ba't nagmamadali ka? Ikaw kaya nagsabi na hindi ka na makapaghintay na maging official tayo. Wait lang kasi. Sure naman na sasagutin kita balang araw eh. Pero ngayon, wait lang muna. Bakit? Tetestingin mo pa ba ako? Hindi naman. Kasi gusto kitang sagutin kapag nasa ibang bansa na tayo. Ha? Hindi ba cute yun sa'yo? Sa ibang bansa magiging tayo? So, kailangan muna natin pumunta sa ibang bansa para sagutin mo ako? Kasi pwede naman. Mahilig naman ako mag-travel. Hindi ako mahilig mag-travel eh. Tsaka sayang lang ang pera, mapapagod lang ako sa kakalakad. Mabilis din ako mahilo sa biyahe, hindi ko kaya. Nalalabuhan ako sa gusto mo mangyari. Gusto mo, sa ibang bansa ako sagutin. Pero ayaw mo naman mag-travel para mangyari yun. Ayaw mo lang yata ako sagutin eh. Ay, teka, mali pala ako ng pagkakasabi doon. Ang gusto ko lang mangyari, yun bang magmukhang nasa ibang bansa kita sinagot? At pwede naman mangyari yun. Anytime, pwede ako mag-leave sa trabaho para lang matupad na yan. Hindi mo naman naintindihan eh. Ay, nako. Hindi mo na kailangan gawin yan. Hindi na tayo gagastos ng mahal. Meron akong mas practical na alam. Mas praktikal? Paano? May kakilala ka bang magaling mag-edit ng pictures? Nagagawa mo naman yun kahit sa simpleng app lang sa cellphone mo, di ba? Iiba pa rin yung professional para walang bahid ng pandaraya. Anong ibig mong sabihin? Pwede na kitang sagutin anytime. Basta may mahahanap kang mag-edit ng picture natin na kunwari nasa Korea tayo. Yung tipong nasa ilalim tayo ng cherry blossoms. Yung bang nakasuot tayo ng puffer jackets. Yung ramdam na ramdam ko tuloy yung lamig. Yung ganon. Eh bakit hindi na lang tayo
tayo pumunta ng Korea para totoo na. Ako nang bahala sa gastos para lang ma-experience mo rin yun. Eh sabi ko naman sa'yo, hindi ako mahilig mag-travel. Uunahin ko na lang ibili ng gamit kaysa ipang bakasyon ko, no? So, yun talaga ang gusto mo? Magaling mag-edit? Kuha-kuha mo talagang idea ko. Ay, para may ma-post ka sa Facebook, tama ba? Oo, grabe. Iba na talaga ang connection nating dalawa. Gets na gets mo na yung gusto ko. Pero sa panahon ngayon, kahit gaano kagaling yung nag-edit, mahalata pa rin. Marami nang magagaling na mga mata ngayon. Mahirap na kapag nagkabukingan. Nakakahiya. Hindi yan. Marami akong friends sa Facebook na alam agad kapag edited ang picture o hindi. E di i-hide natin sa kanila. Basta yan lang naman yung gusto ko eh. I-edit tayo sa iba't ibang lugar sa Korea. Gusto ko yung mga sikat na tourist spot doon, ha? Tsaka kung pwedeng mag-edit na may kasama tayong sikat na artista sa Korea. Di ba? Kunwari kasama natin nagsasamgyups. Perfect yun, di ba? Perfect yun! Parang hindi ako sigurado kung gusto ko yan. Alam ko na bibigla ka pala ngayon. Pero mamaya pagka uwi mo, marirealize mo na maganda yung idea ko. At least, hindi ka nagagastos pang travel natin, di ba? Kailangan lang nating magpanggap. Hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Barbie, Papa Dudut. Pero inintindi at inunawa ko pa rin. Siguro'y ganun lang talaga siya, baka may nangyari sa kanya noon kaya naging social climber siya. Sinubukan pa rin niya akong kumbinsihin tungkol sa ideya niya. Umuo na lamang ako para tumigil na siya. Pero ayoko talaga. Buong gabi na magkasama kami at wala siyang ibang bukang bibig kundi ang matuloy ang plano niya. Hindi pa rin ako nagsasalita tungkol doon. Nagtampo tuloy siya dahil nahalata niyang naiinis na ako. Nagpahatid na siya sa bahay at hindi niya ako tinext o chinat man lang. Nalungkot ako kaya minessage ko siya at sinabing payag na ako sa gusto niya. Naghanap talaga ako ng magaling mag-edit ng picture para magmukhang nasa Korea kami. Nagbayad ako ng malaki para lamang magawa yon. Natuwa si Barbie nang makita mga picture na inedit. Doon na niya ako sinagot. Pinost ni Barbie ang pictures namin at hindi ko yun inaccept sa timeline ko nang itag niya ako. Andun pa rin kasi ang hiya ko. Lalo na nag-copy-paste din siya ng quote mula sa ibang magkarelasyon na vlogger. Hiyang-hiya talaga ako sa ginawa niyang yon. May mga taong nagko-comment at pabirong nagsasabi na baka edited daw. Pero nilabanan ni Barbie yon at sinabing totoo ang lahat. Nag-comment pa siya ng flight tickets namin kunwari pero kinuha lang niya mula sa internet ang mga yon. Kabado talaga ako na may makahalata. Halos atakihin ako ng anxiety dahil sa mga ginagawa niya. At nung hindi ko na talaga natiis, ginost ko na siya. Ilang beses niyang sinubukang puntahan ang bahay ko pero lagi akong nagtatago. Hindi ko siya kayang harapin dahil baka hindi ko ma-filter ang dapat kong sabihin sa kanya, Papa Dudut. Hello? Martin, saan ka? Siya tayo? Alas 10 pa lang ng umaga, pre. Okay na yan. Mag-almusal ka na tapos punta mo na ako dito sa bahay. Ako nang bahala sa lahat. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ang aga-aga, alak agad ang bungad mo? Teka, naghiwalay na ba kayo ni Barbie? Paano mo nalaman? Lahat ng taong broken nag-aayang uminom sa umaga. Bakit kayo naghiwalay? Kasasagot niya lang sa'yo, di ba? Walang formal breakup. Ginost ko na lang siya. Uy, mali naman yan. Kaya pumapangit tingin sa atin ang mga kababaihan dahil sa mga ganyang gawain eh. Kasalanan naman kasi ni Barbie. Kahit pa kasalanan niya, pre. Dapat tapusin mo pa rin ng maayos para hindi na umasa yung tao. Papahirapan mo pa siya eh. Bigyan mo na agad ng closure. Napasaya ka rin naman niya kahit papaano. Baka kasi kapag magkaharap kami, hindi ko makayanan. Baka bigla akong maging marupok. Alam mo naman na siya ang kahinaan ko ngayon. Bakit ba kasi nakipaghiwalay ka? Ang saya niyo pa naman tingnan dun sa mga picture niyo sa Korea. Ang laki ng ginastos mo ron tapos maghihiwalay rin pala kayo. Ay, yan na nga eh.
talaga kami pumunta ng Korea. Edited lang yung mga picture. Gusto niya lang palabasin na galing kami doon. Si Barbie may pakana nun. Pumayag lang ako para mapasaya siya. Pero hindi talaga ako komportable kaya... Kaya mo siya ginost. Mali ba talaga ako? Naiintindihan naman kita, pre. Mga bata pa lang tayo. Lagi mo nang sinasabi na ayaw mo sa mga social climber. Kaya lang, mas maganda kung sasabihin mo na lang sa kanya yung dahilan para magkaroon din siya ng closure. Ang hirap naman yung nasasaktan tayong tao. Tama ka. Sige, pasok muna sa inuman ngayon. Tatawagan ko lang si Barbie. Basta tuloy pa rin yung inuman, pre. Ano man maging resulta ng pag-uusap niyo ni Barbie, ha? Pero parang awa mo naman, pre. Mamayang gabi na natin i-schedule. Pag ganito, tirik na tirik yung araw, oh. Oo, sige. Ako nang bahala mamaya. Bye. Kahit tayo. Pinoy sarap ng chicken skin. Mambuhang! Oh, pero sige. Tawagan na kita para magkali naman na. Oh, mabuti naman at nagparamdam ka na. Sorry kung natagalan bago kita tinawagan. Kulang nga tong tawag eh. Kailangan mo magpakita ng personal sa akin. Ano ba kasing nangyari? May problema ba tayo? Meron. Eh di sabihin mo sa akin para alam ko. Hindi yung bigla ka na lang nawawala. Talo mo pang babaeng may toyo? Barbie, gusto ko lang mag-sorry kung hindi ako nagparamdam sa'yo ng ilang araw. Eh ano ba kasing dahilan? Bakit hindi ka na lang bigla nagparamdam? Kasi ayoko na. Anong ayaw mo na? Bahala ko talaga na i-ghost ka eh. Para hindi na ako mahirapan na sabihin sa'yo yung totoo. Kasi alam ko masasaktan ka. Pero hindi naman tama na gawin ko yun sa'yo. Kaya tumawag ako para formal na makipag-iwalay. Ang galing mo rin, no? Matapos mo akong makuha at saka ka biglang kaayaw. Pare-pareho talaga kayong mga lalaki eh. Sa una lang kayong magaling. Gusto naman talaga kita eh. Hanggang ngayon, Huwag ka na magsinungaling. Yan ang pinakaayaw ko sa lahat eh. hindi ako nagsisinungaling. Ay, kaya gusto ko na rin aminin sa'yo yung totoo para hindi rin mabigat to sa dibdib ko. Barbie, social climber ka. Hindi ko yung nagustuhan. Anong social climber? Hindi ako ganun, no? Kapal na mukha mo ah. Simpleng tao lang ako na simpleng mga bagay lang ang gusto. Sige, ganito na lang. Hindi ako natuwa sa mga pinost mong mamahaling gamit sa Facebook, lalo't hindi naman sa iyo yun. Huli na rin talaga yung pagpapa-edit mo ng pictures natin na kunwari nasa Korea tayo. Doon talaga ako nadali. Ayoko na. Eh di sana sinabi mo sa akin yan. Tsaka, wala naman akong ginawang masama ah. Nagnakaw ba ako? Nanira ba ako ng ibang tao? May mga tao bang napariwara dahil sa mga post ko? Wala naman, di ba? Ang babaw ng panguhusga mo sa akin. Barbie, ang gusto ko lang sana... Tuloy-tuloy ang sasabihin mo. Baka mamaya hindi pa kita matansya. Tama lang na maghiwalay na tayo. Sinubukan kong tawagan muli si Barbie para ipaliwanag ang sarili ko. Nasaktan ako na hindi niya ako nagawang maintindihan. Pero sa huli ay sinukuan ko na rin lalo't pinagbumuran niya ako sa text. Blinak na rin niya ako sa lahat ng social media accounts niya. Maraming nag-message sa akin na mga screenshot ng mga parinig niya sa akin sa Facebook. Ako ang nagmukhang masama. Tinanggap ko naman yon at hindi ko na kailangang ipaliwanag ang side ko dahil ginawa ko lang ang sa tingin kong tama para sa sarili ko. Hindi naman enough na gusto mo lang ang isang tao. Dapat din ay makakabuti siya para sa mga pinaglalaban mong prinsipyo sa buhay. Sadly, hindi yon natumbasa ni Barbie. Nanginayang talaga ako sa relasyon namin at aminado akong nami-miss ko pa rin siya kahit may 4 na buwan na kaming hiwalay. Pero wala naman akong balak na makipagrelasyon pa ulit sa kanya. Wala na akong naging balita pa sa kanya at nagbalik na akong muli sa dati kong nakasanayan. Date lang muna pero iwas muna sa commitment hanggat hindi pa nakikita kung siya na talaga. Natuto na ako sa mga nangyari sa amin ni Barbie at ayoko nang maulit pa yon. Sisiguraduhin ko na kung sino man ang next na makikilala ko, siya na ang nararapat at huli ko. Ayoko nang sumugal sa maling tao para sa akin at hindi na ako papayag na unahin ko lagi ang kilig at landi. Meron pang mas malalim doon.
para mas tumibay ang pundasyon ng magiging relasyon namin, kung sino man siya. At habang wala pa siya ay maghihintay lamang ako. Gagawin ko muna ang mga bagay na nagpapasaya sa akin at makukontento sa sarili ko. Aayusin ko ang mga maling nakagawian ko at balang araw kapag nagkita na kami ng dawan ko, hindi na ako magkakamali na piliin siya at ipaglaban. Dahil sigurado na ako sa mga desisyon ko sa sarili ko dahil minsan ay nagawa ko ng piliin kung ano ang mas tama para sa sarili ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Brian. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ang iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Maging mabusisi. Choose the most trusted by doctors and moms nationwide. Wilkins Distilled. Barangay Love Stories. Ang dalawang puso na lubos na nagmamahalan ay wala ng ibang direksyon kundi ang magkita sa altar ng simbahan. Pero habang tumatakbo ang oras, ay may mga pangyayaring hindi inaasahan at ito ang susubok kung gaano katibay ang kanilang pinagsamahan. Ikaw kabarangay, kaya mo bang ituloy ang isang kasal kahit may nagawang mabigat na pagkakamali ang iyong mapapangasawa? Palaging dumadaan sa mabigat na pagsubok ang relasyon ng dalawang taong nagmamahalan, mga kapuso. Pagsubok na pwedeng maging dahilan para sila ay tumatag at pwede ring magpasuko sa kanilang relasyon. Kung malalagay ka sa sitwasyong alanganin ay handa ka bang bigyan ng bagong pagkakataon ng taong sumira ng tiwala mo? Dear
Papa Dudut. Ako nga pala si Leon, 32 years old at sumulat ako sa inyo. Dahil gusto kong ibahagi ang kwento ng aking matalik na kaibigan na si Jordan. Papa Dudut, magkaibigan na kami mula noong elementary pa lamang at magkapatid ang turingan namin. Hindi na putol ang pagkakaibigan namin kahit lumipat na ako ng ibang paaralan. Noong high school ako. Pagka-graduate ng college, naging madalang ang komunikasyon namin sa isa't isa dahil naging abala na rin kami sa aming mga trabaho tapos ay na-transfer pa ako sa Davao. Kaya mas naging preoccupied ako. Kahit madalang ang pag-uusap namin, solid pa rin kaming magkaibigan. Isang araw habang nasa trabaho ay nakatanggap ako ng tawag mula kay Jordan. Tuwang-tuwa ito at halos hindi ko na maintindihan kung bakit niya ako pinababalik ng Maynila. Yun pala ay ikakasal na ang best friend ko. Ikakasal siya kay Bern, ang babaeng sa kwentuhan ko pa lamang nakikilala. Pero alam kong siya nang the one ni Jordan. Nagulat ako pero at the same time ay masayang-masaya para sa kanya dahil sa wakas ay natagpuan ni Jordan ang babaeng nagpatino sa kanya sa katauhan ni Vern. Hindi ko na mabilang ang mga pinakilala sa akin ni Jordan pero kay Vern lamang siya tumagal ng ilang taon. At si Vern ang tumapos sa pagiging babaero ng tropa ko, Papa Dudut. Sa kwento ni Jordan, isang anghel sa lupa ang pagkakadescribe niya kay Vern. Pero hindi ko pa ito nakikita kahit sa picture man lang kasi nag-deactivate ng social media si Jordan. Marami kasi siyang babae na tinaguan kaya nasanay na siyang wala ng social media. Ganon din naman ako, Papa Dudut. Hindi ako mahilig mag-upload o tumingin-tingin sa social media ng mga tao. Busy ako masyado sa trabaho kaya alam ko na pag tumawag si Jordan ay mahalaga ang ipabalita nito sa akin. Papadudot ilang araw bago ikasal si Jordan ay lumuwas na ako ng Maynila. Kinita ko si Jordan at ang mga tropa isang gabi bago ang kasalan. Makas na makas sa mukha ni Jordan ang kasiyahan. At kinabukasan ay nandun ako sa hotel kung saan sila naka-check-in. Dumating ang araw na pinakahihintay ng kaibigan ko. Ang araw ng kasal niya. Ang araw na dapat sana'y magiging pinaka-makabuluhang araw para sa isang taong nagmamahal. Nata siya. Anong oras na oh? Kasal niya na mamaya. Jordan! Bukas naman pala. Bakit di nakalak tong pinto ng kwarto niya? Ay, makapasok na nga. Teka, ano to? Ano nangyari dito? Bakit ang gulo ng kwarto? Nasaan kaya si Jordan? Jordan? Oh, Jordan! Bakit ka nakaupo dyan sa toilet? Hindi ka pa bihis? Tsaka bakit ang tumi-tumi mo? Teka, lasing ka ba? Gusto ko nang mamatay. Pre, talagang mamamatay ka pag di mo binigay sa akin yung bote ng alak na hawak mo. Nasobrahan ka ba sa excitement? Naubos mo yung 1 litro. Akin na nga yan. Ibalik mo sa akin yung bote. Hindi. Ilalapag ko tong bote dito sa tabi. Pre, umayos ka. Araw ng kasal mo tapos basag na basag ka? Paligo ka na. Bilisan mo, tutulungan kita ayusin yung isusuot mo. Gusto Pare, ano ba? Uy, teka! Bakit may baril ka? Ibaba mo yan, pare! Hindi magandang biro yan! Mukha bang nagbibiro ako? Pare, best friends tayo. Kapatid mo ako. Kalma lang. Sabihin mo sa akin kung anong problema. May
May ilang oras pa tayo bago kasal mo. Sige, sabihin mo sa akin kung bakit gusto mo mamatay. Wala na. Wala na silbi yung buhay ko. Pre, kaya nga nandito ako eh. Kausapin mo ako. Ano bang nangyari? Okay ka naman kahapon ah. Ang saya-saya mo pa. Ang saya natin. Bakit biglang gusto mo magpakamatay? Ano ba nangyari? Hiwalay na kami ni Vern. Hindi na matutuloy kasal namin. Ha? Paano nangyari yun? Nakipaghiwalay siya sa'yo sa mismong araw ng kasal niyo? Niloko niya ako, Leon. Niloko ako ng pinakamamahal kong babae. Ano? Niloko ka niya? Pare, paano kanya niloko? Teka, kanino kanya niloko? Sandali nga, naguguluhan ako. Paanong lolokohin ka? Ikagabi lang magkakasama tayo. Tsaka sabi mo, nasa party sila ng mga kaibigan niyang babae. Sobrang sakit, pre. Lahat naman ginawa ko para sa kanya. Minahal ko siya ng sobra-sobra. Tapos ngayon, iiwan niya ako ilang oras bago kami kasal. Ang sakit. Ayoko nang mabuhay. Pare, napakasakit ng ginawa niya sa akin ngayon. Si Vern ang buhay ko. Umikot ang mundo ko dahil sa kanya. Hindi ko kayang mawala siya. Hindi ko kaya. Oo, masakit ang ginawa niya sa'yo. Pero pare, hindi totoo na hindi mo kayang mabuhay nang wala siya. Kasi nung wala pa siya sa buhay mo, nakaya mo naman eh. Naging masaya ka naman. Pare, sa totoo lang, iniwan din ako ng girlfriend ko. Ito lang din. Dapat nga kasama ko siya ngayon sa kasal mo eh. Ipapakilala ko sana siya sa'yo. Kaso, iniwan niya ako bago pa dumating tong araw na to. Pero tingnan mo pare, nandito ako ngayon kasama mo. Hindi naman katapusan ng mundo para sa akin. Hindi mo ako maintindihan. Wala ka kasi sa lugar ko. Wala nga ako sa lugar mo, pero nandito ako para sa'yo. Bumalik ako ng Maynila dahil gusto kong makasama ang best friend ko sa pinakamasayang araw sana ng buhay niya. At kung dahil sa nangyari, magiging pinakamalungkot na araw to ng buhay mo, nandito pa rin ako. Tsaka, sigurado ako na aalalayan ka rin ng pamilya mo. Jordan, sa totoo lang, hindi ko alam kung ano ang dapat kong sabihin para gumaan ang pakiramdam mo eh. Pero pare, handa akong makinig. Kailangan mo lang ilabas yung nararamdaman mo. Sabihin mo sa akin lahat. Pero, mabuti pa. Ibaba mo muna yung hawak mo ang baril. Pare, tinan mo. Ha? Kukunin ko tong bote dito sa tabi. Tinan mo. Oh, shot ako. Shot ako para sa'yo. Yan naman ang gusto ko sa best friend ko. Sige, shot ka lang. Ikikwento ko sa'yo lahat ng nangyari. Papadudot kahit na matagal ko nang kilala si Jordan ay doon ko lang siya nakita na umiyak at sobrang nalungkot dahil sa isang babae. Na umabot pa sa puntong gusto niyang magpatiwakal. Sa aming dalawa ay masasabi ko na kahit minsan ay hindi ko siya nakitang umiyak dahil hindi siya yung tipo na nagpapakita ng emosyon sa iba. Tahimik na tao si Jordan kahit sa harap ng ibang tropa. Ako lang ang nakakaalam kung gaano siya kakulit at malamang ay ganoon din siya kay Vern. Papadudot, ikikwento ko ang lahat ng sinabi sa akin ni Jordan noong araw na yon. Yung mga salita niya na hindi ko malilimutan. Sinimulan niya ang kwento noong bumiyahe sila sa malayo ni Vern para romantic daw ang mood at ang setting. Kailangan ni Jordan ang biyahe na yon dahil yon ang hudyat ng kanyang proposal para kay Vern. Babe, saan mo ba ako dadalhin? At kailangan talaga nakatakip ang mga mata ko? Parang kikidnapin mo ako, ha? Relax ka lang sa piring mo sa mata. Kailangan talaga yan para sorpresa.
Malapit na tayo sa pupuntahan natin. Malalaman mo rin kung saan yon. Baka naman madapa ako nito ha. Wala akong makita. Siyempre, hindi ko hayaan na madapa ka, no? Ano ba kasi ginagawa natin dito sa Antipolo? May hindi ba ako naalala na okasyon? Magantay ka lang, babe. Atat much? Naku, curious kasi ako, babe. Normally, sa mall lang tayo nagde-date. Ayan, nandito na tayo. Pwede mo nang tanggalin yung panyo sa mata mo. Okay. Oh my gosh, babe! Ang ganda naman dito! Candlelight dinner at ang ganda ng view! Napaka-romantic! Surprise! Nagustuhan mo? Oo naman, babe! Sa saya ko, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Happy ako at nagustuhan mo. Pero babe, bakit sinurprise mo ako ng ganito? Ang tagal pa naman ng birthday ko, tsaka malayo pa anniversary natin ah. Teka, bakit ka lumuluhod? Marunong mayroon ka niyan. OMG, babe! Babe, Vern, pag tinititigan ko mga mata mo, nakikita ko ang ngayon, bukas at forever ko. Forever na makakasama sa buhay ko. Mahal na mahal kita. Sa 5 taon na magkasama tayo, araw-araw napapasaya mo ako. Ngayon, magkakalayo tayo ng medyo matagal dahil sa bago mong trabaho. Kaya ayaw na kitang pakawalan pa. Vern, will you marry me? Jordan, of course! Pakakasalan kita. Grabe, ganito pala yung feeling. Napapanood ko lang sa TV eh. Hindi ako umiiyak dahil malungkot ako ha. Umiiyak ako dahil sobrang happy ko. Babe, kahit na umiiyak ka, napakaganda mo pa rin. Masaya ako na umuo ka. Sobrang saya. I love you. I love you too. Hindi ako makapaniwalang engaged na tayo, babe. Thank you. Thank you sa effort mo na to. Hindi na ako makapaghintay na maging misis mo. Ako rin. Hindi ako makapaniwala na nangyayari to. Parang panaginip ang feels. Ano kaya sasabihin ni na mama at papa ngayon na engaged na tayo? Alam na nila bago pa kita ayain. At buong-buo ang suporta nila sa akin. Ang swerte ko naman talaga sa'yo. Maswerte rin naman ako sa'yo, babe. Kaya nga hindi na kita papakawalan eh. Ang lagay eh, kung hindi pa pala ako madedestino sa ibang lugar, hindi ka pa magpo-propose? Hindi naman sa ganon, babe. Naninigurado lang na akin na ang pinakamagandang babae sa galaxy. Kung hindi lang ako kailangan lumayo, aasikasuhin ko na agad yung mga kailangan natin para sa kasal. Pero alam mo, 1 buwan lang din naman yun. Tamang-tama, pandagdag sa mga gagastusin natin sa kasal. Okay lang yun. Ang hindi okay ay yung wala ka sa tabi ko sa loob ng 1 buwan na yun. But anyway, pwede naman na nating simulan ng paunti-unti mga kailangan natin para sa kasal. Excited na ako sa preparations. Mag-ingat ka lagi ha at magpakatino ka habang wala ako. Be a good boy. Ikakasal na tayo. Parang di mo naman ako kilala. Ayun na nga, kilala kita. Chick boy ka nung college tayo, no? At nagbago na ako mula nung nakilala kita. I love you. I love you too. Ikaw lang, promise. Ikaw lang din. Promise. Papadudot habang binabalikan at unti-unting kinikwento sa akin ni Jordan ang mga naganap. Hindi ko nilalayo ang tingin ko sa baril na hawak niya. Kasabay din ito ang pagtitig ko sa kanya habang binabalikan ang ginawa niyang proposal para kay Vern. Kitang-kita ko ang pagngiti ng kanyang mga mata. Kahit ikinakwento lamang niya ang mga ito ay makikita mo ang pagmamahal niya sa girlfriend niya. Talagang tinamaan si Jordan kay Vern dahil siya lamang ang tumagal na girlfriend ni Jordan at nagpatino sa best friend ko. Iba ang effort niya para kay Vern, papadudot. Habang nasa ibang lugar para magtrabaho si Vern ay naging okay pa rin ang relasyon nila at nag-umpisa na rin silang mag-ayos ng mga kailangan nila sa kasal. Pero uunahan ko na po kayo. Hindi po ito happy ending.
Kahit kita sa mata ni Jordan ang saya tuwing sinasariwa niya ang kwento nila ni Vern. Bakas pa din sa kanyang mukha ang sakit at kalungkutan. Lungkot na pilit niyang nilulunod sa pag-inom ng alak ng umagang yon. Para saan pa ang pagiging kaibigan ko kung hindi ko siya dadamayan? Pinaramdam ko kay Jordan na nandun ako para sa kanya. Kahit gaano pa kahaba ang kanyang kwento, kahit gaano kasakit, para sa akin ang makita siyang ganon. Hindi ko iiwanan ang kaibigan ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa tagal na naming magkakilala ni Jordan, sa tulong ng pag-isa-isa niya at pagkukwento niya sa buong pangyayari, ay doon ko pa lamang lubos na kilala ang mapapangasawa niyang si Vern. Tila matinong babae si Vern at wala ka nang hahanapin pang iba. Nakaramdam din ako ng kaunting inggit dahil naunahan pa ako ng kaibigan ko pagdating sa babae. Hindi ako kasing swerte ng best friend ko pagdating sa mga babae. Ako nga ang dapat na nagdadrama ng araw na yon dahil iniwalayan din ako ng girlfriend ko, pero moment yon ni Jordan. Mas masakit pa din ang iwanan ka sa mismong araw ng kasal nyo. Naroon ako para sumuporta at para makinig sa kanya. Hinayaan ko lang si Jordan na magsalita at ilabas lahat ng kanyang saloobin. Sinimulan niya ang kwento sa proposal at sa mga panahong parang walang humpay ang kasiyahan nila. Pero unti-unting nagiba ang timpla ni Jordan habang kinukwento na niya ang pagbalik ng kanyang minamahal sa Maynila. Babe, miss na miss kita. Ha? Ano yun? Ang sabi ko, sobrang miss na miss kita. Miss din kita. Saan mo gustong kumain? Doon natin pag-usapan mga plano-plano natin sa kasal. Teka, sandali. Parang medyo nagkalaman ka ng konti ah. Konti lang naman. For sure, kasya pa din wedding gown mo sa'yo. Ano kayang motive natin? Di ba dapat sa kulay tayo nagsisimula? Pink, favorite mo yun, di ba? Vern? Babe? Ha? Ano uli yung sinabi mo? Kanina ka pa busy ka-cellphone. May ka-chat ka ba? Wala. Nagsisearch lang ako ng magandang kulay. Blue na lang. Blue? Ha? Eh di ba pink paborito mong kulay? Teka nga, bakit ba mas marunong ka pa sa akin? Blue na nga, di ba? Oh, relax. Eh tingnan mo kasi mga gamit mo. Pink cellphone, pink shirt, pink bag. Tapos biglang blue gusto mo? Hindi na ba ako pwede magbago ng gusto? Kung ano yung sa tingin mo gusto ko, dapat yun na yun? Okay. Sorry na. Sige, blue tayo. Okay din naman yun. Malamig sa mata. Babe, punta muna tayo dun sa paborito mong resto. Yung may malalaking serving ng chicken. Na-miss kong kumain dun eh. Ayoko doon. Gusto kong kumain ng Japanese food ngayon. Ramen, ganon. Di ba allergic ka sa seafood? Ayan ka na naman. May dala akong gamot. Gusto kong kumain ng ramen, tapos. Alam mo babe, parang kakaiba ka ngayon. Paano kakaiba? Ano na naman ba yung napansin mo, Jordan? Nagkaroon lang ako ng mga bagong trip, kakaiba kagad. Hindi ba pwedeng may mga bago lang ako nagustuhan? Ang lagay, hindi na ako pwede mag-improve, ganon? Mula nung umuwi ka, iba na mga kinikilos mo. Saka parang tamad na tamad kang asikasuhin yung mga kailangan natin sa kasal. May problema ba? Wala! Ewan ha, pero iba yung pakiramdam ko eh. Sabihin mo lang sa akin kung... Wala nga! Sigurado ka ba? Pwede mo naman sabihin sa akin. Makikinig naman ako. Itigil mo na yung kakatanong mo kung ayaw mong tumaas ang boses ko. Wala, okay? Okay. Nag-worry lang kasi ako sa'yo. Jordan, naiirita na ako sa'yo, ah. Ang dali mo namang mairita. Hindi na nga ako magtatanong. Halika na. Doon tayo sa Japanese resto na yon. Nawala na ako ng ganang kumain. Pwede bang umuwi na lang tayo? Ano?
Sa tagal ng pagsasama natin, lately napapansin ko na parang may something na off sa'yo. Tulad na lang nito. Ikaw tong mahilig mag-mall. Tapos ngayon, wala pa tayong nagagawa. Gusto mo nang umuwi. Hindi pa nga tayo kumakain eh. Sorry, Jordan. Babe, siguro pressured lang ako sa kasal natin. Tapos marami pa akong inaasikaso sa trabaho. Kahit day off ko, trabaho ang naiisip ko. Naiintindihan ko, babe. Sorry din at makulit ako. Pero halika na, para di ka na mairita. Ihatid na kita pa uwi. Mapatutod sinabi sa akin ni Jordan na iniintindi na lamang niya ang mga kakaibang kinikilos ni Vern ng mga panahong yon. Stay cool in the heat of the game with their Rexona Ice Cool. The coolest of all time. Pupasok din sa isipan ni Jordan na baka may iba na ang fiancé niya dahil sa madalas itong may ka-chat at kinakausap sa cellphone. Pero iba ang pagmamahal ni Jordan kay Vern. Pinagkatiwalaan niya ito ng todo at sa totoo lang ay stressful nga naman at nakaka-pressure ang ikasal. Tapos sasabayan pa ng trabaho. Minsan, may breaking point din naman ang isang tao pag nagkasabay-sabay ang mga intindihin at responsibilidad. Tuloy ang kwento sa akin ni Jordan sa itinatakbo ng relasyon nila ni Vern. Kinuwento niya na medyo nagbalik naman sa pagiging masayahin si Vern. Kahit busy sila sa pag-aasikaso sa kasal ay nagagawa nila ulit ang mga bagay na lagi nilang nagagawa noon. Nanood sila ng sine, nag-discover ng mga kainan at tumambay sa park. Lumalakas din ang loob ko ng araw na yon habang nagkakwento si Jordan. Nagkakaroon ako ng pag-asa na pwede pa nilang maayos ni Vern ang problema na hinaharap nila. Pero binanggit ni Jordan na habang papalapit ang araw ng kasal ay tila lumalayo naman si Vern sa kanya. Ang kaibigan ko hanggang sa nag-decide na siyang harapin at alamin ang problema para masagot ang mga katanungan sa isipan niya. Kung bakit biglang nag-iba ang soon-to-be wife niyang si Vern, Papa Dudu. Pare, ilang araw na lang matatapos na maliligayang araw mo. Pagkara mo kasi, may pakasal-kasal ka pang nalalaman eh, babaero ka naman. Alam mo Ron, dati yun. Saka makinig kang mabuti ha. Pag kinasal na kami ni Vern, hindi na matatapos ang maliligayang araw ko. Ang tindi talaga ng tama mo sa mapapakasawa mo. Napaka-horny mo eh. Hindi namin nakita sa'yo dati yan ha. Pare, corny na kung corny. Pero masayang-masaya na ako. Siya na yung matagal ko nang hinahanap. Kaya nga, papalit-palit ako ng babae nun eh. Eh yung nasa akin na siya, bakit ko pa pakakawalan? Palibasa, ikaw tong totoong babaero eh. Hinay-hinay ka naman. Pero alam mo pare, nung pinakilala mo sa amin yung mapapakasawa mo, nakita namin na legit naman yung saya mo. Kaya congrats talaga sa'yo. At least matatahimik ka na. Wait, teka. Ba't di pala sumama sa atin si Vern? Eh masama daw timpla niya ngayon eh. Ewan ko ba dun? Laging stress. Malamang dahil sa kasal. Pansin ko nga pre, parang ikaw nga pala sa pag-aasikaso. Di ba dapat babae gumagawa nun? Pre, kahit sino ang mag-asikaso. Basta ang importante, may kasal kami. Wala ka talagang alam sa relasyon ano? Eh di ikaw na maraming alam. Nga pala, ano na? Message mo na yung coordinator nyo. Anong oras na oh? Pupunta pa ba siya dito sa bar? Ito, kaka-message lang niya. 10 minutes daw, nandito na siya. Traffic daw eh. Oh, ang daldal mo kanina. Bakit bigla ka na nahimik? Pre, sabi mo, masama timpla ni Vern, di ba? Oh, bakit? Eh bakit nandun siya sa kabilang table? Saan? Teka, si Vern? Nasa bahay si Vern. Kamukha lang siguro niya yung nakita mo. Hindi, Jordan. Parang si Vern talaga eh. Tumalikod ka kasi para makita mo. Paano mangyayari yun? Eh, nasa bahay nga siya. Asan ba yung sinasabi mo? Ayun oh, yung naka-pink. Teka,
So hindi siya yan. Halika na, alis na tayo. Hindi, lapitan na natin para sure. Teka, puntahan ko lang. Huwag na, mapapahiya lang tayo. Hindi naman si Vern yan. Teka, wait lang. Nakaharang kasi kanina yung waiter eh. Ngayon ko lang nakita. May kasamang lalaki oh. Ayan oh, yung nakatalikod. Baka yung pinsan niya. Pare, inalikan ni Vern yung lalaki. Imposible naman pinsan niya yun. Baka sa pisngi. Anong pisngi pre? Tignan mo kasi ulit para makita mo. Parang ilayo ng pisngi sa labi. Oh, tumayo si Vern. Nag-walkout na. Ay, sayang. Doon siya sa kabilang exit lumabas. Tara pre, puntahan natin yung lalaki. Gusto kong manapak eh. Ang kulit mo naman, Ronnie. Hindi nga si Vern yun. Nag-message na din yung coordinator. Hindi daw siya makapag-park. Doon na lang tayo mag-usap sa sasakyan. Pero pare, Hindi nga, pre. Okay? Hindi. Kaya tigilan mo na. oo sige, ikaw bahala. Pero sure akong Ang kulit mo naman eh. Hindi nga si Vern yun, okay? Okay, sabi mo eh. Papadudot, hindi makapaniwala si Jordan sa kanyang nakita noong oras na kasama niya ang kaibigan naming si Ron sa loob ng bar ng gabing yon. Todo ang pagkinay niya sa sarili niya na si Vern ang nakita nila noon. Pero alam ng kaibigan ko na si Vern nga ang nakita niya. Talagang hulog na ang kaibigan ko kay Vern. Sa takot niyang baka biglang mawala sa kanya si Vern ay hindi na lamang niya hinarap ang katotohanan. Umasa siya na kaya nilang maayos ni Vern anumang problema ang namumuo sa relasyon nila kung meron man. Kagaya ng tropa naming si Ron ay nakaramdam din ako ng galit. Galit kay Vern at galit kay Jordan. Bakit hindi man lang kinumpronta ni Jordan ang girlfriend niya? Nauna ay nagsinungaling sa kanya at pangalawa, may kinitang iba at hinalikan pa. Gumawa na lamang si Jordan ng kwento sa isipan niya. Marahil daw ay inaaliw lang si Vern ang sarili niya at gusto munang makipag-usap sa ibang tao. Niyuyug-yug yung stress para kumalma. Pero kahit saang anggulo tignan, may pagkakasalang ginawa si Vern kay Jordan. Naniniwala si Jordan na mahal siya ni Vern at nakagawa lamang ito ng ganong bagay dahil sa pressure kasi nga ay malapit na ang kasal nilang dalawa. Alam kong wala na sa hulog. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ilang araw na rin ako nakabalik ng Maynila noong mga panahon na yon, Papadudot. At isang araw bago ang kasal ay doon kami nagkita-kita ng tropa para sa huling gabi ng pagiging single ni Jordan. Wala akong nakita sa kanyang kahit na anong pahit ng pagkabahala o lungkot noong time na yon. Kahit galing ako sa breakup ay masaya ako noong gabi na yon at ganun din ang best friend ko. Marahil ay panandalian niyang nalimutan ang mga problema o di kaya namay ang mahalaga na lamang sa kanya ay ang maitali na siya sa babaeng pinakamamahal niya. Hinatid ko si Jordan sa kanyang hotel noong gabing yon. Habang nasa sasakyan kami ay tuloy-tuloy ang aming pagkwekwentuhan tungkol sa nakaraan. Mga alaalang hindi mabubura. Mga alaalang nagpatibay sa aming pagsasama. Nagpaalam na ako kay Jordan at sinabihan ko siya na good luck at nag-congrats na rin ako in advance. Kinabukasan na ang kanyang big day kaya dapat na makapagpahinga na kami that night. Ang hindi ko alam ay magiging mahaba pala ang gabi na yon. Para sa matalik kong kaibigan na si Jordan, Papadudot. Sino kaya itong kumakatok? Gabing-gabi na. Bellboy siguro to. Teka lang, ito na. Oh, Vern. Namiss mo na ako, babe. Di ba bawal magkita ang bride at groom the night before ng kasal? Baka mamaya, hindi pa matuloy kasal natin, ha? Jordan, Oh, bakit ganyan mukha mo? Umiiyak ka ba? Ano nangyari?
Tara, pumasok ka muna dito sa kwarto. May gusto kasi akong sabihin sa'yo. Importante to. Ano ba yun? Mukhang importante nga talaga yan kasi pinuntahan mo pa ako sa hotel room ko. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Pero, Jordan, Vern, ano ba nangyayari ha? Bakit ka umiiyak? Jordan, matagal ko nang iniisip to at ngayon lang ako nakakuha ng lakas ng loob. Gagawin ko to kasi hindi lang para sa akin, para din to sa'yo. Vern, sabihin mo na kasi kung ano yan. Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa. Jordan, ayoko nang ituloy yung kasal natin. I'm sorry. Sorry, Jordan. Anong sabi mo? Huwag na nating ituloy yung kasal. Wala nang kasalan na mangyayari bukas. Ha? Seryoso ka ba? Vern, kung prank to, ilabas mo na yung nagre-record ng video. Hello? Nasaan ba yung camera? Prank ba to? Hindi ako nagpipiro. Hindi to prank. Totoo ang sinasabi ko. Bakit? Bakit ayaw mo nang matuloy yung kasal natin? Sabihin mo, Vern, bakit? Ayoko maging unfair sa'yo. Ayoko na magpakasal. Jordan, buntis ako. Ano? Teka, di ibig sabihin, magiging tatay na ako? Jordan, buntis ako pero hindi ikaw ang ama. Vern naman, please, huwag kang magbiro ng ganyan. Hindi ako nagbibiro. So, totoo nga. Totoo ngang may iba ka na. At nabuntis ka pa niya. I'm so sorry, Jordan. Hindi naman ako tanga, Vern. Hindi lang ako... Ang kami na yan. Maliansa ko sa'yo. Ay, ibang lalaki ako. Teka nga, hindi pa na-start! Hindi pa start. Sino ka? Hindi pa start. Sino ka? Teka. Sino ka start? Maliansa ko sa'yo. Kunwari, ibang lalaki ako. Teka nga, hindi pa na-start! Hindi pa start. Sino ka? Hindi pa start. Sino ka? Teka. Sino ka start? Sadya pala unog bunso. Jordan! Hindi naman ako tanga, Vern. Ka? Hindi lang ako nagsasalita, pero napansin ko na yan mula nung bumalik ka dito sa Maynila. Nag-iba ka na. Pilit kong inintindi. Kahit may nag-I love you sa'yo sa chat, hinayaan ko lang. Nakita din kita sa bar na may kasama. Sabi ko pa sa tropa ko, pinsan mo lang yun. Pero, sino nga namang pinsan ang nag-aalikan, di ba? Jordan! Matagal ko nang alam, Vern. Pero handa akong tanggapin lahat ng pagkakamali mo. Kahit may iba kang lalaki na kasama sa kama, palalampasin ko yun. Kahit hindi akin yung dinadala mong bata, aakuin ko siya. Kahit kamukha pa siya ng tatay niya, okay lang sa akin. Vern, bubuo tayo ng isang masayang pamilya. Dapat nagagalit ka sa akin.
Saktan mo ako! Pagsalitaan mo ako ng masama, murahin mo ako! Bakit tinatanggap mo pa rin ako? Sobrang mahal kita. Kaya kong magbulag-bulagan para sa'yo. Kaya kong magtiis para sa'yo. Jordan, I'm sorry. I'm so sorry. Dana, ito, yayakapin kita para kumalma ka. Okay na, Vern. Pinapatawad na kita. Dana, tama na. Huwag ka nang mag-sorry. Jordan, ano ba? Tanggalin mo tong pagkakayakap mo sa akin. Nagsusorry ako sa'yo dahil buo na ang desisyon ko. Kailangan kong gawin to dahil hindi ko kaya magpakasal sa'yo na iba ang laman ng puso ko. Vern, paano nangyari yun? Baka nalilito ka lang dahil nabuntis ka niya. Di ba sabi ko naman sa'yo, okay lang sa akin. Bubuo tayo ng pamilya. Tutuparin natin lahat. Tama na, Jordan. Please, palihain mo na ako. Parang awa mo na. Huwag mong gawin to. Mahal na mahal kita. Hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko. Please. Huwag mo akong iwan. Jordan, maraming salamat sa pagmamahal mo. Pero hindi ko na kayang suklian yan. Vern naman. Sige na, aalis na ako. Sana pagdating ng panahon, mapatawad mo ko at mahanap mo ng tamang tao magmamahal sa'yo ng totoo. Vern, wag, please. Bitawan mo ako, Jordan! Please, wag mong gawin to. Huwag mong gawin sa sarili mo to! Huwag kang umalis. Huwag ka magmakaawa! Hindi ko deserve ang kagaya mo at hindi mo rin deserve ang masaktan ng tulad ko. I'm so sorry. Vern! Papadudod kung may isa sa mga masasakit na mangyayari sa isang lalaki ay iwanan ang kanyang pinakamamahal. At doble o di kaya ay triple ang sakit kung nalalapit na ang inyong kasal. Binaba ni Jordan lahat ng pride niya bilang isang lalaki at nagbulag-bulagan siya para kay Vern pero nagawa pa rin siyang iwanan nito. Kaya naiintindihan ko kung bakit ko naaabutan ang kaibigan ko sa ganong klase ng estado, papadudod. Habang kinikwento ni Jordan ang mga pangyayari ay tumitindi ang galit na nararamdaman ko para kay Vern. Ang babaeng pinagpalit ang kaibigan ko. Higit sa lahat ay nagpabuntis pa. Sa mga oras na yon ay gusto kong sugurin si Vern. Gusto kong makilala yung lalaki na bumuntis sa kanya. Gusto ko silang saktan parehas dahil sa ginawa niya sa kaibigan ko. Papadudod, hindi ko kayang makita sa ganong kalagayan si Jordan. Walang mga salita na mula sa aking bibig ang magpapagaan ng kanyang dinadala. Walang katumbas ang sakit na nararamdaman ng kaibigan ko kaya't hinayaan ko lamang siyang ilabas ang lahat ng ito. Tanging ang pakikinig lamang ang magagawa ko para sa kanya. Ayun na nga nangyari. Ang sakit. Dahil yung taong minahal ko ng sobra, nagawa kong lokohin. Tiniis ko yung mga ginawa niya dahil mahal na mahal ko siya. Kahit na ano pang ginawa ko para sa kanya, iniwan pa rin niya ako. Hindi ko alam kung anong masasabi ko sa nagawa ni Vern. Napakasakit talaga maiwan ng minamahal. Lalo na kapag pinagpalit ka sa iba. Naawa ka na ba sa akin ngayon? Masaya ka na ba na ikaw ang pinili ni Vern? Sa bagay kayo. Pareho kayong manluloko. Ha? Ano pare? Anong manluloko? Anong nagawa ko? Magsama kayo ni Vern. Mga hayop kayo. Jordan, huwag may tutok sa akin yung baril. Ano ba sinasabi mo? Anong kinalaman ko sa inyong dalawa? Ang galing mo rin, no? Sobrang galing. Akala mo hindi ko alam? Nagkukunwari ka pa dyan? Jordan, ibaba mo yung baril, please. Hindi ko talaga alam kung anong sinasabi mo. Bakit kami magsasama ni Vern? Hindi ko pa nakikita yung mapapangasawa mo eh.
Mapapangasawa? Hindi ko na siya magiging asawa dahil sa'yo. Mula bata, kilala na kita. Bakit mo ginawa sa akin to? Bakit? Pare, ano ka ba? Yung barel, please! Huwag mo itutok sa akin! Wala kang kaluluwa, hayop ka! Pare, huminahon ka, please! Anong klaseng kaibigan ka? Inagaw mo yung babaeng pinakamamahal ko. Jordan? Vern? Leon? Veronica? Bakit nandito ka? Teka, paano mo nakilala si Jordan? Anong ginagawa mo rito? Ikaw yung best friend ni Jordan? Ikaw dapat ang best man niya sa kasal namin? Jordan, bakit may baril ka? Ibaba mo yan, please! Veronica? Vern? Si Jordan yung sinasabi mo sa akin ng fiancé mo? Siya ang dahilan kung bakit nakipaghiwalay ka sa akin? Paano nangyari to? Ang gulo! Bakit niyo nagawa to sa akin? Ginago ko ng dalawa sa pinakamamahal kong tao. Hindi nga pala kayo tao. Mga hayop kayo! Pare, Jordan! Hindi ko alam! Maniwala ka sa akin! Huwag niyo nga ako lokohin. Hindi ako tanga. Jordan, please, ibaba mo na yung baril. I'm sorry, hindi ko alam na siya ang best friend mo. Maniwala ka, please. Nakilala ko si Leon nung na-assign ako sa Davao. Hindi ko akalain na si Leon yung kababata mo. Please, maniwala ka sa akin. Jordan, maniwala ka. Tama yung sinabi ni Veronica. I mean, ni Vern. Hindi ko sinadyang magkagusto sa fiancé mo dahil hindi ko talaga alam. Inamin niya sa akin na ikakasal na siya at hiniwalayan niya ako. Sa dinami-dami ng tao sa mundo, pare, hindi ko alam na ikaw yun. Tama na! Tama na! Anong klaseng kaibigan ka? Nakita ka pa namin ni Ron. Pinagtakpan pa kita sa kanya. Nagdadasal ako na sana hindi ikaw yung kasama ng girlfriend ko. Pero hindi ako magkakamali sa suot mong damit. Dahil ako nagpa-arbor sa'yo noon. Jordan, nandun ka sa bar nung gabi na yun? Bakit hindi mo ako kinausap? Bakit hindi mo kami kinausap ni Vern? Umaasa ako na hindi totoo ang nakita ko. Natatakot ako na mawala sa akin ang mga mahal ko sa buhay. Kayong dalawa yun. Tapos, ganito ang igaganti niyo sa akin? Maglalandian kayo at ikaw hayop ka. Binuntis mo pa ang girlfriend ko. Ano? Oh, bakit parang gulat na gulat ka? Hindi mo alam? Veronica, anong sinasabi ni Jordan? Leon, buntis ako. Ikaw ang ama. Hayop ka Teka, talaga, Leon. Jordan, please! Huminahon ka lang! Baka pumutok yung baril na hawak mo! Please! Wow naman! Tagapagtanggol! Ang galing nyo, no? Ang galing mo, Veronica! Yang simpleng kakatiyan mo, bigla kang nagkaroon ng instant family. At best friend ko pa ang tatay. Kailan nga pala ang kasal nyo? Ako ang best man? Jordan! Shut up! Hindi ka ang kausap ko! Jordan, bumalik ako rito dahil baka hindi kayanin ang konsensya ko kung siseryosohin mo mga sinabi mo sa chat. Konsensya? Meron kang konsensya? Nung nagmakaawa ko sa'yo kagabi, nakonsensya ka ba? At kung hindi pa kita tinext na magpapakamatay ako, hindi ka babalik dito. Napag-isip-isip ko na din na hindi ko na din kailangan ng katulad mo. At ngayong nagkaalaman na, ano nang susunod na eksena? Diba? Nag-break kayo dahil sa akin? O ayan na, malaya na kayo. Magbalikan na kayo. Hindi, Jordan! Hindi ko babalikan si Leon. Veronica, paano yung bata? Hindi naman pwedeng lumaki siya nang walang kinikilalang ama. Talagang dito pa kayo sa harapan ko nag-family planning? Jordan, please! Huwag mo itutok yung baril kay Veronica! Buntis siya, di ba? So, ulirang ama ka na ngayon. Nakakatawa, no? Isang iglap, biglang napunta sa'yo yung shota ko. Jordan, pag-usapan natin to. Ibaba mo na ang baril, please. Wala na tayong pag-uusapan. Malinaw na sa akin ang lahat. At sabi mo sa akin kagabi, di ba? Hindi mo kaya magpakasal sa akin dahil iba ang laman ng puso mo. Iba na ang laman ng puso mo.
puso mo. Nasobrahan ba ako? Mali ba ako? Anong mali sa akin, Vern? Ano? Jordan, please! Huwag mong itutok ang baril sa ulo mo! Jordan, pare! Ibaba mo na yung baril, pare! Hindi ito sagot! Huwag kayong lalapit. Jordan, please! Pare, kung ano man yung iniisip mo, huwag mo ituloy! Magpakasaya kayo. Pare! Malaya na kayo. Jordan! Papadudot yung unang putok ng baril ay nagmistulang warning shot. Hindi tinuloy ni Jordan na baka ng kanyang sarili. Nabasa ko yung ginawa niyang yun na baka ayaw pa talaga niyang tapusin ang buhay niya at desperado siyang humingi ng saklolo kahit na hindi nagsasabi na pigilan namin ni Vern ang balak niyang pagpapatiwakal. Binasa ko ang mga sumunod na galaw ni Jordan at nagsumamo na si Vern matapos ang warning shot na yon. Dala na rin ang matinding nerbiyos. Papadudod sa unang pagkakataon na bumungad sa akin, mabilis kong sinubukang agawin ang hawak niyang baril. Mukhang ginulang ako sa pagtansya ng sitwasyon dahil nakaporma pa si Jordan noon. Ayaw niyang bitawan ng baril kaya nauwi kaming dalawa sa agawan. Desidido ako maagaw ang baril kay Jordan. Alam ko kasi na yun na lamang ang paraan para hindi niya ituloy ang pagpapatiwakal na balak niyang gawin. At para masiguro ko rin na hindi kami mapahamak ni Vern kalapunan. Sa agawan ng baril na naganap sa pagitan namin ni Jordan ay aksidenteng pumutok ito papadudot. Nagulat ako. Kinabahan ako para sa buhay ko at noong mahimasmasan ay naramdaman ko na hindi ako ang tinamaan. Akala ko nga ay si Jordan ang nabaril noon kasi hindi nabura ang pagkagulat sa mukha niya. Tapos may narinig ako na ingay. Tila tunog ng taong bumagsak. Nagulat na lamang kaming dalawa ni Jordan at si Vern pala ang tinamaan. Nagmadali kami ni Jordan na itinakbo si Vern sa ospital. Pagdating doon ay ako na lang mag-isa ang pumasok sa loob at si Jordan hindi na ako sinamahan. Sa nerbiyos ko at pagkaligaga ay hindi ko na malayan na hindi ko na pala kasama si Jordan. Yun ang huling beses na nakita ko siya papadudot. Mula noon ay wala na akong naging balita sa kanya. Ang naging magandang kinalabasan sa kabila noon ay taplis lang ang naging tama ng bala kay Vern. Kaya mabilis lang din siyang nakarecover dahil sa kaunting galos sa kanyang balikat. Papadudot yon ang nagpabago sa takbo ng buhay ko. Ilang taon na ang nakakalipas. Sumulat ako sa inyong programa para mabawasan ang bigat sa aking konsensya. Hindi ko lubos na maisip na ako pala ang tinutukoy na lalaking naging dahilan sa pangangaliwala ni Vern kay Jordan. Hindi ko matanggap na nasaktan ko ang best friend ko ng sobra. At alam kong ako ang dahilan kung bakit nagkasira kaming dalawa. Papadudot, hindi matahimik ang konsensya ko dahil nawala si Jordan sa buhay ko na puno ng galit ang puso. Hindi ko alam kung paano ko hihingi ng tawad sa nagawa kong kasalanan. Naalala ko yung araw na huli kaming nagkita ni Jordan sa hotel bago ang insidente. Ang sama ng titig niya sa akin. Nanlilisik ang kanyang mga mata. Mas masakit pa ang mga tingin niya kesa sa lahat ng mga sinabi niya. At ngayong nangyari na ang mga nangyari, alam mo papadudod naisip ko na sobrang deserve ko po ito. Walang laman ang puso ko kundi puot at pagsisisi. Kung siguro mas nabasa ko lamang ng mabuti ang mga pangyayari noon ay magkaibigan pa rin kami ni Jordan. Hindi naging kami ni Vern at natuloy ang kasal nilang dalawa. May best friend pa rin sana akong kasama sa ngayon. Si Vern o Veronica naman ay hindi ko na siya nakita matapos niyang makalabas ng ospital. Hindi ko rin alam kung lalaki o babae ba ang anak ko sa kanya. Hindi na rin niya ako binigyan ng pagkakataon na magpakaama sa anak naming dalawa. Papadudod kung nakikinig man si Veronica ngayon ay gusto ko lamang sabihin na nandito ako kung kailangan niya ng tulong para sa anak namin.
Alam niyo naman kung paano ako makukontak. At sa pinakamamahal kong kaibigan na si Jordan, pare, kung nasaan ka man, alam kong walang kapatawaran ang nagawa ko sa iyong kasalanan. Pero hindi ko ginusto na sa ganito humantong ang pagkakaibigan natin. Kung alam ko lang, pare, kung alam ko lang. Kaya kong iwan si Vern para sa iyo at kung tatanungin, sa susunod na buhay ay ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin ko na kaibigan. Patawarin mo ako sa mga nagawa kong kasalanan at mahal kita bilang isang kaibigan. Hanggang dito na lamang po ang liham ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga kabarangay na masugid na tumutok sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Leon. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Kainan? Fiesta na! May okasyon man o wala, may Lasal Family Fiesta. Solid! Swerte sa akin ang playtime. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Ang pagtataguyod ng anak ay isang tungkulin para sa mga gustong maging magulang. Kaya nga may iilan na gagawin ang lahat kahit mapalayo man sila sa kanilang mga anak upang maibigay lamang sa mga ito ang kanilang pangangailangan. Ikaw, kabarangay, ano ang handa mong isakripisyo para sa mga anak mo? Dear Papa Dudut, hindi lang mga ilaw ng tahanan ang handang magsakripisyo para sa kanilang mga anak, kundi maging ang mga tulad namin na haligi ng tahanan. Kaya nga kahit mahirap mapalayo sa pamilya ay tinitiis ko ang lungkot. Mabigyan lang na magandang kinabukasan ang aking anak na naiwan sa Pilipinas. Walang gabi bago ako matulog na hindi ko iniisip ang magiging buhay ng anak ko sa hinaharap. Sakaling wala akong ipong pera. Buti na lamang kahit papaano ay napapasaya ako ng programa ninyong Barangay Love Stories na madalas ko pong pinakikinggan online. Tapos isang araw ay naisip kong magpadala na lamang ng sulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang aking kwento, Papa Dudut.
bago tayo pumunta doon, magpapakilala muna ako. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang J-Mart. 31 years old at isang OFW dito sa Taiwan. Bali factory worker ako rito at mag-iisang taon pa lamang ngayong 2025. Tubong Quezon City ako at nasa biyanang kong babae ang kaisa-isa kong anak. Mahirap na talaga ang pamilya namin noong araw. Hindi nga ako nakatungtong sa kolehiyo at hanggang high school lamang ang natapos ko. Sa kabila ng lahat, masipag ako at madiskarte sa buhay. Sa katunayan ay marami na akong negosyong pinasok pero lahat ay kulelat dahil nahihirapan akong palaguin ang puhunan ko. Siguro'y dahil wala akong sapat na kaalaman. Na-scam at inuutangan pero hindi binabayaran hanggang sa nakapasok at nagtrabaho na lamang ako bilang janitor. Papadudot bunso ako sa 6 na magkakapatid at lahat ng mga kuya at ate ko ay may sarili na pong pamilya. Pareho na rin patay ang mga magulang namin. Kaya mag-isa na lamang akong namumuhay na mga panahong nakilala ko si Katrina, ang nanay ng anak ko. Sa isang online dating app kami nagkakilala taong 2023. Masarap ba? Sarap ng ano? Yung burger tsaka fries na sinasawsaw mo sa ice cream. Ay, oo naman. Favorite ko tong burger pero mas panalo tong fries na sinasawsaw sa ice cream. Ngayon ko lang nalaman na pwede pala tong gawing sausawan. Sanay lang kasi ako sa ketchup eh. Kanya-kanyang trip lang naman yan. Madalas ginagawa ko rin yan pag naaalatan ako masyado sa fries nila. Kuya ko nga pala nagturo sa akin yan. Nakita raw niya sa anak niya kaya ginaya niya. Talaga? Ibang klase na rin ang panahon natin ngayon, ano? Bata na yung nagtuturo sa mga matatanda. Pero sigurado ako na tinuruan lang din naman yung pamangking ko ng mga kalaro niya. At salamat din sa pagtuturo sa akin. Hindi kasi ako mahilig sa fries. Kasi tama ka na minsan medyo maalat talaga. Pero ngayon may pangontra na ako sa alat kapag sinawsaw sa ice cream. Mas masarap pa. Salamat ulit. Wala yun, ano ka ba? Maliit na bagay lang yun. Ang totoo, ako nga ang dapat magpasalamat sa iyo eh. Saan naman? Kasi pumayag kang makipagkita sa akin. Bakit naman hindi? Mabait ka naman. Tsaka maayos kang kausap sa chat. Sabihin na natin ganun na okay akong kausap para sa'yo. Pero ano kasi, Kasi ano? baka lang na turn off ka nung sinabi ko yung trabaho ko sa'yo. Na janitor lang ako. Unang-una, walang masama sa pagiging janitor. Pangalawa, marangal na trabaho yun. Hindi ka lang basta janitor ha, kundi janitor ka. Yung serbisyo mo kailangan niya ng isang kumpanya para maging malinis at organisado yung lugar nila. Salamat na ganyan yung naiisip mo. Nahihiya lang kasi talaga ako lalo na kung ikukumpara sa trabaho mo. Kasi nag-uopisina ka. Kaya walang binatbat yung trabaho ko sa'yo. Huwag mong sabihin yan. Hindi ka dapat nag-iisip ng ganyan. Sinusubukan ko namang pigilan. Pero minsan, automatic na yun agad yung naiisip ko. Pero proud naman ako sa ginagawa ko. Kasi sabi mo nga, marangal yung trabaho ko. Tama ka. Sa akin ka makinig. Huwag sa kung sino-sino dyan na wala namang alam, kundi kumpara yung mga ginagawa nila. As if naman may nakikipagkompetensya sa kanila, no? Ni wala nga rin silang ambag sa buhay mo eh. Sa bagay, maiba nga pala tayo. Ano yun? Kailan ka pala huling nagkaroon ng boyfriend? Parang 2 years ago pa yata yun. Gaano kayo katagal? Nakalimutan ko na nga lang kung ilang taon na kami kasi syempre, kinalimutan ko na siya simula nung naghiwalay kami. In fact, kasal na lang talagang kulang sa amin pero life happens. Bakit kayo naghiwalay? Anong dahilan?
Siguro hindi lang kami talaga yung nakatadhana sa isa't isa. Tsaka bukod doon, ilang beses na siyang nagloko eh. Ako naman si Gaga, mahilig yata sa red flag. Imbis na hiwalayan ko na siya nung unang beses niya ako niloko, winagayway ko pa sa ere yung pagiging red flag niya. In short, binigyan ko pa siya ng hindi lang isa, kundi maraming tsansa para mas lokohin at saktan ako. Paano mo na-realize na ayaw mo na? Nung malaman ko na binabuntis niya yung best friend ko na paulit-ulit na dahilan ng pag-aaway namin, nasabi ko na lang sa sarili ko na, girl, tama na. Maawa ka na sa sarili mo. Ayun, doon ko na siya hiniwalayan. Grabe rin pala yung ginawa niya sa'yo, no? Nakakatroma. Sinabi mo pa. Kaya nga pagkatapos nun, 2 taon din akong hindi nagpaligaw o nag-boyfriend. Wala eh, na-trauma na eh. Sabi mo nga. Tsaka, in-enjoy ko muna yung pagiging single ko nun. Hanggang sa na-realize ko na gusto ko na ulit ma-in love. Kaya ka ba nasa dating app? Oo. Tsaka kaya kita nakilala doon. Eh ikaw, bakit ka naman nasa dating app? Tulad mo, gusto ko rin ma-in love. Nox naman. Swerte mo nakilala mo ako kasi kung hindi mo na itatanong, masarap ako magmahal. Aba, tinawanan lang ako. Hindi ka naniniwala? Ano? Sabihin mo, hindi ka naniniwala, no? Pamilyar ka naman siguro sa kasabihan na to see is to believe. Kaya maniniwala lang ako kapag pinatunayan mo. Ibang klase. Ako pa talaga yung hinamon. Ayos ah, mukhang palaban ka. Ay, oo naman. Wala yata akong inaatrasan. Sa dami ba naman ng masasakit na pinagdaanan ko sa buhay ko? Sisiw na lang yung mga hamon mo. Kahit sino, lalabanan ko. Eme lang, baka isipin mo, napakako naman. Wala ko iniisip na ganyan. Naaliw nga ako sa'yo eh. Aba, at ginawa mo pa akong clown, ha? Uy, hindi ah. Ano ka? Biro lang. Buti pa kain na lang tayo. Tapos ikaw naman magkwento tungkol sa dati mong love life. Papadudot maganda si Katrina. Siya ang tipo kong babae at aminin kong natulala talaga ako ng sandali ng unang beses ko siyang makita. Akala ko nga ay nananaginip lamang ako lalo na nung pumayag siyang makipagkita sa akin. Simula kasi noong nagkausap kami ay hindi ko na itinago sa kanya ang trabaho ko. Nag-alala lamang ako dahil baka hindi niya ako tanggapin kahit bilang kaibigan man lamang dahil nga sa pagiging janitor ko. Hindi naman po sa minamaliit ko ang trabaho ko. Alam ko sa sarili kong marangal ang ginagawa ko at nagsisikap naman ako sa buhay. Pero kung may pwede pa akong gawin na ibang trabaho bukod sa paglalampaso ng sahig at pagpupunas ng bintana ay nakahanda ko talagang gawin, papadudot. Sa kabila ng lahat ay pinaramdam sa akin ni Katrina na hindi ako naiiba sa mga katulad nilang nagtatrabaho sa opisina. Trinato niya ako ng mabuti. Bagay na lalo kong nagustuhan sa kanya. Nagtuloy-tuloy ang komunikasyon namin hanggang sa umamin akong gusto ko siyang ligawan. Siyempre, kinabahan ako dahil baka ayaw niya. Pero inisip ko na lamang na kung ano man ang magiging desisyon niya, pumayag man siya o hindi, ay tatanggapin ko ng maluwag sa loob ko. Ang importante sa akin ay sumugal ako sa pag-ibig, papadudot. Pero siguro ikakampi ko pa rin ang langit dahil pumayag si Katrina na ligawan ko siya. Hindi nagtagal ay pinapunta niya ako sa bahay nila para ipakilala sa kanyang nanay, Papa Dudut. Oh, ito na ang special banana cue ko. Masarap yan. Mas masarap pa sa mga napibili niyo dyan sa labas. Sige na, merienda muna kayo. Salamat po, Nay. Walang anuman. Teka, upo ako para makapagkwentuhan kami ng messenger niyo. Ha? Sino pong messenger? Ha? Eh, sino pa ba eh? Di yung kasama mo. Ako po? Ay, oo. Ikaw lang naman yung kasama ng anak ko rito sa bahay namin, ah. May iba pa ba? May iba pa ba na hindi ko nakikita? Wala na po. Eh, yun naman pala eh. Pero saan po galing yung messenger, Nay? Sa'yo.
Sabi mo may paparating kang bisita. Yung messenger ng opisina nyo kamo, siya yun, di ba? Ah, hindi na po natuloy yun. Tsaka hindi po messenger si J. Mark, Nay. Manliligaw ko po siya at pinapunta ko siya rito sa bahay para po makilala nyo. Ah, ganun ba? Nako, sorry, iho. Akala ko kasi ikaw yung messenger na kanina pa hinihintay ng anak ko. Ito naman kasing si Katrina, hindi nagsabi na hindi na pala tuloy yung hinihintay niya. Ang pagkamalang ko pa tuloy itong maniligaw. At teka, tama ba yung narinig ko na sinabi mo? Na manliligaw ko po si J. Mark? Oo! Tama naman po. Pero bakit kayo sumisigaw, Nay? Nagulat lang kasi ako. Nagbago na ba ang taste mo sa lalaki? Oh, Ano po bang pinagsasabi nyo? ang alam ko kasing tipo mo yung maputi at saka makinis eh. Kaso tong maniligaw mo hindi naman ganun kaputihan. Tingnan mo, ang itim-itim ng balat. Mukha pang dry. Parang hindi nasasayaran ng lotion. Sobra naman po kayo magsalita. Totoo naman eh. Wag mo sanang mamasamain, no, J. Mark? Tama ba? Opo, tama po. Pero, construction worker ka ba? Nay! Bakit? Anong bakit? Kung ano-ano pong tinatanong nyo kay J. Mark eh. Ayos lang naman, Katrina. Walang problema. Siguro gusto lang talaga malaman ng nanay mo yung trabaho ko. Oh, tama! Tama yun! Siyempre bilang nanay mo, responsibilidad kong alamin ang background ng mga manliligaw mo, no? Buti pa si J. Mac naiintindihan ako. Naiintindihan ko rin naman kayo. Pero hindi ko gusto yung torap yung pagkakatanong nyo. Wala namang masama sa tanong ko. Masyado ka lang kasing sensitibo. Basta balik tayo sa'yo, J. Mark. Ano nga ulit ang trabaho mo? Curious lang ako, huwag mo sanang mamasamain, ha? Hindi ko naman po minamasama. Bale, janitor po ako. Yun po ang trabaho ko. Ha? Janitor? Yung naglalampaso ng sahig? Naglilinis ng mga basura sa opisina? Opo, yun nga po. Katrina naman! Bakit po? Bumaba na ba talaga ang taste mo sa lalaki? Hindi lang sa itsura, pati na rin sa trabaho na manliligaw mo. Sigurado ka na ba talaga sa taong to? Opo, tsaka wala naman pong masama sa pagiging janitor. Oo nga, pero hindi kita pinag-aral at pinagtapos ng kolehiyo para bumagsak lang sa isang katulad niya na ganyan lang ang trabaho. Sorry ha, pero ano bang tinapos mo? High school lang po. Oo, kita mo na. Kaya janitor ka kasi high school graduate ka lang. Nay! Sumusobra lang po kayo sa mga sinasabi nyo kay J. Mark. Hindi ako sumusobra. Tama lang naman ang tanungin ko siya at alamin ang kapasidad na ibigay sa iyo ang mga dream mo sakaling maging kayo. Hindi mo man lang ba yun naisip, ha? Kasi kung hindi, pues, ako na nani mo naiisip ko yun. Huwag niyo naman pong malitin si J. Mark. Pati na rin yung trabaho niya. Maliit naman talaga yung trabaho niya. Ano magagawa ko? Marangal po ang pagiging janitor. Hindi po siya nagnanakaw para kumita. Marangal na, pero mababa naman ang sweldo. Tsaka hindi kaya nakaka-proud pakinggan na janitor lang ang trabaho na magiging boyfriend mo. Kaya ka naman, ha? Yung pinsan mo, engineer ang boyfriend. Yung isa mong pinsan, abang. May ang ganda ng lahi. Tapos ikaw? Ako talaga. Ewan ko sa'yo. Santisima ka. Sumasakit ang pupunan ko sa'yo eh. Ang patutod matagal na simula nang nagka-girlfriend ako. Sa sobrang tagal na nga, hindi ko na po maaalala. Nahihiya kasi ako makipag-date ng walang panggastos kaya hindi talaga ako pumapasok sa isang relasyon. Kaya nga, inabala ko na lamang ang sarili ko sa pagtatrabaho habang nag-iipon. Pero dahil pamahal ang mga bilihin at paminsan-minsan, ay nahihingan pa ako ng tulong ng mga kapatid ko ay nababawasan ang ipon ko. Kaya nga aminin kong may laman ako na gusto sa mga sinabi ng nanay ni Katrina tungkol sa trabaho ko. Naisip ko kung kaya ko bang ibigay sa anak niya ang buhay na kinasanayan nito o kung sumisweldo lamang ako ng sapat para sa akin. Papadudod para po akong pinuhusan ng malamig na tubig ng mga panahon yun. Buti na lamang at nandun si Katrina para saluhin ako at ipagtanggol sa nanay niya. Matapos niyang mapansin ang pananahimik ko. Pagkatapos ng